Morning guys, so ngayon manguha tayo ng kangkong. Ayun pala si Mayon, oh. Ayan, nagpakita ngayon ng osto kasi wala ulap. Wow! Ayan, kita tayo doon sa taniman ng kangkong. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. Ngak. Yan. Doon kami mangunguha ng kangkong. Doon kami baba. Yan. Uy, pala yung waterfall. Yan, oh. Yan. Daniel, oh. Mo to. Ikaw ang videographer. Yeah, so after natin manguha ng kangkong, marami-rami tayo nakuha. Maliligo tayo para presko. Ayan. Doon, ba't tayo maliligo? Ayan, sariwa yung tubig dito. Ayan, gaano kalinaw. Kita nyo. Ayan. Ligo time!